Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni George o Dudoy. Taong 1986, walang eksaktong lugar. Bago natin simulan ang kwento, humihingi na naman kami ng dispensa dahil sa hindi pagbanggit ng lugar. Maselan kasi ang kwentong ito at makakasira ito sa lugar mismo kung magiging detalyado kami. Kayo na lang ang bahalang manghula kung saan ito nangyari. Maraming salamat sa pag-intindi. Simulan na natin ang kwento. Noong mga panahong ito, nasa 2nd taon na sa kolehiyo si Dudoy. Nag-aaral siya noon sa mismong bayan lang din nila na halos ilang metro lang ang layo sa pamamahay nila. Hindi siya lumaki sa pamilya ng may kaya. Tamang-tama lang din ang estado nila sa buhay. Pero ang nakakapagbukod tangi sa kanila ay yung kaalaman ng tatay niya pagdating sa mga mahika at lihim na karunungan. Maraming beses na siyang sinubukang turuan ito, kaso lang bata pa at hindi pa gaanong nakakaunawa si Dudoy sa mga ganoong aral. Basta ang nais niya lang noon, makapagtapos para makatulong. Suportado naman siya ng tatay niyang si Manoy Romeo, kaya kahit hirap ito, gumagawa ito ng paraan para siya ay makapasok ng may baon at mga kaukulang gamit para hindi mapag-iwanan. Lahat pwede rin niyang gawin, basta hindi lang siya mapapahamak. Iisa lang din ang ipinagbabawal nito sa kanya at yun ay ang pag-iwan ng medalyong bigay nito. Ayon kay Dudoy, noong bata pa siya, hindi niya gaanong maintindihan ang medalyong yon. Pero nung tumungtong na siya sa kolehiyo, doon niya nalaman ang iilang detalye ukol dito. Walang pangalan ang medalyong ibinigay ng kanyang ama, kaya sa kanyang pananaliksik, nalaman niyang may kinalaman ang mga simbolo at salitang nakaukit dito sa arkanghel na si Adriel. Magmula noong nadiskubre niya ang lihim, naging mapusok siya sa paghahanap ng kasagutan. Hindi niya mawari pero nais niyang malaman kung totoo ba ang tinataglay ng kanyang ama o pawang bulaan lamang yon. Sa loob ng ilang buwang pinagsasabay niya ang pag-aaral at pananaliksik, hindi niya namalayang marami na pala siyang alam. Lingi din sa kanyang kaalaman na ang pagtataglay ng ganoong karaming lihim na karunungan ang magdadala sa kanya patungo sa mundo ng hindi nakikita. At nangyari nga mga bagay na hindi inaasahan noong sumapit ang edad niyang 19 na taong gulang. Tandang-tanda pa ni Dudoy noon, habang nagkakasiyahan sila ng kanyang mga kamag-aral, biglaang nabaling ang kanyang atensyon sa tatay niya nang masipat niya itong pumasok sa sala kasama ang 2 bisita nito na may kakaibang kasuotan. Yung isa may sungay, tapos yung isa naman matandang may napakaputing buhok na may dalang tungkod. Para naman hindi mapahiya sa kanyang mga bisita, pinalagpas niya ang lahat ng iyon. Kalaunan, nang matapos na ang selebrasyon, nakapagtatakang hindi pa rin humihiwalay sa kanyang ama yung 2 nilalang. Dala naman ang kanyang kuryosidad, napilitan siyang lumapit para magtanong. Pagturo naman niya sa mga nilalang na yan, mariin siya nitong inabisuhan na manahimik. Habang sinasambit yon ng tatay niya, kitang-kita niya ang pagkagulat at kalituhan sa mukha nito. Dala naman ang kanyang pagkabahala, pinili na lamang niyang sumunod hanggang sa magkaroon na sila ng pagkakataong makapag-usap ng pribado. Sumapit ang gabi nung araw. Dinala siya ng tatay niya sa loob ng silid nito. Hiwalay ang silid na yon sa kanilang mga kwarto dahil ginawa lamang ito para sa mga gamit na iniingatan ng kanilang padre de pamilya. Ayon pa kay Dudoy, na kahit magdadalawang dekada na siya sa kanila, yon ang kauna-unahang pagkakataon na pinahintulutan siyang pumasok sa lugar na yon. Dagdag pa niya na, kung titingnan wala namang espesyal sa loob ng silid, maliban sa mga garapon at mga ugat ng punong nakasabit.
Normal lang din kung titingnan ng altar at kagaya ng karamihan, may mga rebulto rin doong nakalagay. Ang ipinagtataka niya lang, bakit maraming mga nakatumpok na bato sa paligid ng estanteng kinaroroonan nito? Pag-upo naman nila sa gitnang bahagi ng silid, seryoso naman siyang kinaharap ng tatay niya. Bago nila simula ng pag-uusap, inabutan muna siya nito ng tsaa para maalis ang laso ng alak sa katawan niya. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang maramdaman niyang bumalik na sa normal ang kanyang ulirat, dito niya na yun narinig na nagsimulang magsalita. Habang nagbabahagi yon ng mga bagay-bagay, di naman niya maiwasang makaramdam ng kaba dahil sa pagbanggit nito ng pangalan ng anghel na natuklasan niya. Sa taong walang alam, magsisilbing pangkaligtasan ng medalyon na yan. Pero sa mga tao may matinding pagnanais na magsaliksik ng katotohanan, magdudulot yan ng panganib at kamatayan. Hinanap mo ang Arkanghel Adriel nang hindi ka nag-aabiso sa akin. Ngayon tatanungin kita, nakahanda ka ba para sa magiging bunga ng lahat ng iyong ginawa? Naunawaan ko may dugo ka ng isang manggagamot. Pero anak, masyado ka pang bata para rito. Di ba palagi kong sinasabi sa iyo noon pa na magtanong ka bago mo gawin ng isang bagay na hindi mo nauunawaan? Dagdag pa nito na ang pagsilay niya sa mga gabay nito ay isang matibay na palatandaan ng pagpukaw niya sa isa sa mga abilidad ng kanyang medalyon. Akala ni Dudoy, ikatlong mata na niya ang naimulat niya, pero pagtanong nito sa kanyang ama, nalaman niyang nananatili pa pala itong nakasara. Ayon dito, wala pa siyang pinagdaan ng matindi sa buhay niya, kaya hindi niya yun basta-bastang maipapamulat. Tandaan ninyo, para makuha ang abilidad ng ikatlong paningin, kinakailangang dumaan ka muna sa mga kaganapang naglagay sa iyo mula sa bingit ng kamatayan. Sa pamamagitan nito, mas mapapalakas ang iyong kaluluwa, dahilan para tuluyang magising ang iyong ikatlong mata. Mariinding inilahad ng tatay niya na sa mga sandaling yon, ang umaaktong ikatlo niyang mata ay ang tangan niyang medalyon. Masyado yung mapanganib para sa kanya dahil magiging mainit siya sa mga nilalang na hindi malimit na nakikita. Naniniwala ang tatay niya, isang kapangasa ng pagsilay sa mga ito na hindi gumagamit ng ikatlong paningin. Gayunpaman, naniniwala itong hindi naman siya malalagay sa alanganin, lalo na kung mapapangibabawan niya ang kanyang takot. Wala rin kasi itong kakayahang mabawi ang medalyon, lalo pat gising na ang arkanghel. Isang pagkakamali lang, maaaring lusawin nito ang kanyang kaluluwa dahil sa kapangasan. Nang marinig naman ni Dudoy ang sinabi ng kanyang ama, parang pinatagos niya lang din yon sa kanyang tenga. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, doon na pala magsisimula ang kalbaryo ng buhay niya. Kinabukasan, nataong 3:00 ng hapon ang umpisa ng klase. Dahil sa wala naman siyang gagawin buong araw, tumulong siya sa kanyang ama sa paggagapas ng mga damo sa bukid. Habang ginagawa nila ito, panay pa ang kanilang pag-uusap ng kung ano-ano, hanggang sa bigla na lamang siyang makasilay ng matanda na naglalakad sa ibabaw ng palayan sa katirikan ng araw. Ilang minutong nagpaikot-ikot ang nilalang na yon sa kanilang palayan na para bang may mga inihulog yun doong mga bagay. Dala naman ng pagtataka ni Dudoy, agad niya itong ipinagbigay alam sa tatay niya. Pagsilay naman dito ni Manoy Romeo, nabanggit nito sa kanya na ang nilalang na yan ay ang diwata ng tagsibol at pag-aani. Malimit nila itong nasisipat sa mga palayan, lalo na kung panahon ng pagtatanim at gapasan. Dagdag pa nito na ang pagpapakita nito sa kanilang lupain ay nangangahulugang maganda ang pakikitungo nila sa buong kalikasan. Isa rin yun sa mga dahilan ng posibilidad ng pag-ahon doon ng isang makapangyarihang mutya.
Nang marinig naman ni Dudoy ang tungkol dito, bakas sa kanyang muka ang matinding pagkagulat. Hindi niya mawari noon pero pakiramdam niya magmula noong nalaman niya ang tungkol sa Arkanghel, mas dumami palalo ang kanyang kaalaman ukol sa mahiwagang mundo ng lihim na karunungan. Partida, isang gabi pa lamang yung nabanggit ng kanyang ama. Kinahapunan, pag-uwi nila galing bundok, dumaan na sila sa sapa para maligo. Kalahating oras pa ang lumipas, nakahanda na si Dudoy para pumasok. Ang hinihintay na lang din niya noon ay ang kanyang pagkain para sa hapunan. Aabot kasi ng 8:00 ang kanilang klase, kaya nagdesisyon siyang sumabay na lang sa kanyang mga kamag-aral. Kalaunan, pagdating niya sa paaralan, naging maayos naman ang lahat. Ni isang nilalang wala siya roong nasilayan, kaya hindi niya maipagkakaila na naging panatag siya. Ngunit pagtungtong ng 6:00, doon na tila bang nagbago ang simoy ng hangin sa paaralan nila. Habang abala sila noon sa pagsusulat, maya't maya naman ang pagsilay niya sa pasilyo ng silid kung saan sila naroroon. Kapag kasi tinutuon niya ang kanyang paningin sa pisara, may napapansin siyang parang mga dumadaan sa gitnang bahagi ng pasilyo. Sa sobrang bilis nito, di niya yun gaanong mamukhaan, pero makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, binalot siya ng matinding takot sa nilalang na kanyang nakita. Yung dumadaan kasi sa lugar na yan, walang iba kundi isang babaeng buntis na pugot ang ulo. Sa tiyan nito, may nakita siyang ulo ng bata na nakalabas na. Bawat isa sa mga nilalang na yan, nangingitim at parang matagal ng patay. Habang lumilingon ito sa kanya, nakita niya ang ulo nitong hinahawakan ng dalawa nitong kamay na nakangisi habang walang patid ang pagtulo ng luha sa namumula nitong mga mata. Matapos naman silang magkatitigan ng nilalang, bigla itong tumakbo habang sumisigaw. Dala naman ang takot ni Dudoy, hindi niya napansin na halos magkakalahating oras na pala siyang tumigil sa pagsusulat. Pagpatak ng 7:30, lahat ng mga kamag-aral niya tapos na sa ginagawa nila. Nang mapansin naman yun ng kanilang guro, nagdesisyon na yung pauwiin ng mga ito. Dahil dito, 3 na lamang silang naiwan. Si Dudoy noon, pilit nang nagmamakaawa sa guro nila na pauwi na siya, pero masyado itong estrikto. Hindi yun pumayag sa kanyang nais, at kapag nagpumilit pa siya, ibabagsak siya nito sa klase. Mariinding inilahad ng grupo nila na ang magiging desisyon ni Dudoy sa gabing yon ang magiging daan kung karapat dapat pa siyang makatungtong ng 3 taon o hindi. Noon kasi pinuno, hindi talaga pwedeng balikan ang naiwan mong asignatura. Kadalasan ito pa ang nagiging daan para umulit ka. Hindi katulad ngayon, bumagsak ka man sa 3 o 4 na asignatura, pwede mo itong balikan sa susunod na taon. Dahil sa sinabi ng kanyang guro, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumunod. Magbabandang 9:00 na rin nila natapos ang mga pinapasulat nito. At sa ganoong oras, parang mahihimatay na rin siya dahil sa dami ng mga nagpaparamdam na kanyang naririnig at nakikita. Ayon nga sa kanya, na sa kabilang bahagi noon ng silid, kitang-kita niya mismo ang pagsilutangan ng mga upuan. Marami na ring umiiyak sa buong paaralan na kahit sila lang ang naroon, pakiramdam niya marami pa rin doong tao. Makalipas pa ang ilang minuto, pinagbigyan na nga sila ng kanilang guro. Sabay-sabay na sila noong bumaba mula sa 3 palapag ng gusali, kung saan mula sa lugar na yan, abot tanaw nila ang malaking liwasan ng paaralan. Nataong maliwanag naman ang buwan, kaya tuwang-tuwa ang kanyang mga kasama sa pagsilay dito. Pero para kay Dudoy noon, hindi nila ito dapat na ikatuwa dahil ang kanyang nasisilayan noong mga oras na yon ay ang daan-daang kaluluwa
na nakatayo sa lugar na yon. Habang pababa rin sila ng gusali, tila bang mas lalo lang dumarami ang mga pagpaparamdam na kanyang nararanasan. Hanggat maaari, pinipilit niyang umakto ng normal, pero pagdating nila sa unang palapag, may nasipat siyang mga nakabigting tao sa may bandang palikuran. Nataon din noong inabot ng tawag ng kalikasan ng kanilang grupo, kaya inabisuhan sila nitong manatili. Kaso lang, pagpasok pa lamang nito sa loob, bigla naman yung napasigaw ng napakalakas, dahilan para puntahan ito ng kanyang mga kamag-aral. Si Dudoy noon, sa halip na tumulong, napilitan siyang umatras. Gawa ng kahit wala siyang nakikita roon, may nararamdaman siyang panganib na paulit-ulit na binubulong ng kanyang kutob. Pagkaraan pa ng ilang segundo, tumahimik ang buong paligid. Sinubukan niyang tawagin ang kanyang mga kaklase pero walang sumasagot. Kalaunan, habang nakatitig siya sa pinto ng palikuran, doon na siya nakaramdam ng mga mabibigat na yapak. Yapak na animoy nagmumula sa isang dambuhalang nilalang. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya ng mga galamay na biglang pumulupot sa pundasyon ng gusali malapit sa pinto na pinasukan ng kanyang mga kaibigan. Noong una, ramdam niyang nanigas ang kanyang katawan. Pero nung masipat niya ang nakakapangilabot na itsura ng nilalang, dito na siya naglakas ng loob na kumaripas ng takbo papalayo. Paglalarawan ni Dudoy sa nilalang na yon, isa itong dalagang may napakaputlang katawan. Ang mga paa at braso nito ay nakabaligtad sa orihinal nitong estado na siya namang ginagamit nito sa paggapang. Sa may bandang tiyan naman ng nilalang, may nakita siyang parang batong nakabaon dito na pinagmumula ng galamay. Dagdag pa ni Dudoy, mapuputi rin ang mga mata nito, tapos meron yung 2 hilera ng mga pangil. Kung nakakita na kayo ng pangil ng pating, gano'n na gano'n ang itsura nito. Maliban dito, may napakatatalas din yung mga kuko na kusang bumabaon sa simento. Pagtitigan naman nila ng nilalang, kitang-kita niya kung papaano yung gumapang sa kisame ng gusali. Sa dulong parte ng galamay nito, nasipat niya ang katawan ng kanyang guro at mga kamag-aral, kaya bago pa man yun makalapit sa kanya, hindi siya nag-alangang kumaripas ng takbo. Mabuti na lang may nakasalubong siya noong gwardya na nag-iikot noong mismong gabing yon. Dahil sa presensya nito, bahagya namang nawala ang nilalang na humahabol sa kanya. Sa takot noon ni Dudoy, nakiusap siya sa gwardya na kung maaari ihatid siya nito papalabas. Hindi naman yun tumutol sa kanyang hiling, kaya nagawa niyang makalabas ng paaralan ng ligtas at may buhay sa katawan. Maya-maya pa, nang makauwi na siya, nadatnan niya ang tatay niya na naghihintay sa kanya sa labas ng bahay. Tahimik din itong pinagmamasda ng mga taong nag-iinuman na nasa kabilang kalye lang. Nga pala, Pinuno, sa sentro sila ng bayan noon nakatira, kaya malayong malayo ang bahay doon kumpara sa mga probinsya. Ayon kay Dudoy, kung sa probinsya tapos 7:00 na ng gabi, wala ka nang makikita sa labas noon. Dito kahit 10:00 ng gabi, marami pa ring makikitang tao. Dagdag pa niya na, sa kanilang lugar, unti-unti na ring namamatay noon ang mga kwentong kababalaghan, buhat sa mabilis na pag-unlad ng teknolohiya. Sa pagpasok naman niya sa loob ng bakuran, dito niya nakuha ang atensyon ng kanyang ama. Nang magkalapit na silang dalawa, agad naman itong naitanong sa kanya ang rason kung bakit siya nahuli ng uwi at namumutla. Nang marinig naman ni Dudoy ang sinabi nito, agad naman siyang yumuko habang pinag-iisipan kung sasabihin ba niya ang mga karanasan niya o ililihim niya ito. Naisip niya kasi noong may posibilidad itong mapahamak sa sandaling maalarma ito sa kanyang mga sasabihin.
Dahil sa kanyang pag-aalangan, minabuti naman itong yayain na siya na pumasok na muna ng bahagya. Pansamantala, hindi na muna siya nito kinausap hanggang sa kalaunay napadpad na sila sa silid na pribadong pagmamay-ari ng kanyang ama. Pagupo naman niya sa antigong bangko, agad siya nitong inabutan ng tubig, sabay ulit ng mga naging tanong nito. Dahil dito, wala na ring nagawa si Dudoy kundi ang mapasilay sa mga mata nito habang mariing pinag-iisipan ang kanyang mga gagawin. Kalaunan, dala na rin ang pangungulit nito sa kanya. Inamin na niya ang mga nangyari. Kaya siya nagdesisyon na ibahagi ito sa kanyang ama ay dahil sa mga nalaman niyang panganib na dulot ng kanyang paglilihim. Dahil sa kanyang mga inilahad, kitang-kita niya ang labis nitong pagkagulat. Aminado rin siyang nakakaramdam yon ng pagkabahala na parabang ang multong nakita niya sa paaralan ay marapat lamang nakatakutan. Ilang minuto pa ang lumipas. Sa halip na makipag-usap ang tatay niya, ginugol nito ang nalalabi nitong oras sa pagbabasa ng mga libro. Si Dudoy naman noon, nanatili lang nakaupo habang pinagmamasdan ang akto nito. Maya-maya pa, pagkakuha naman ito ng itim na libro, napansin niyang bahagyayong tumitig sa mga huling pahina. Dahan-dahan niyang ipinasilay ng tatay niya at pagsipat niya sa 200 pahina, may nakita siyang figura ng isang nilalang nakahawig sa multong pumaslang sa kanyang guro at mga kaklase. Sa puntong yon, halos hindi niya maisip kung anong ibig sabihin nito. Alam ni Dudoy na hindi yun nagkataon at nasisiguro rin niya may malalim na dahilan kung bakit nakaukit sa libro ang nilalang na yon. Makinig ka, anak. Hindi isang multo ang nakita mo. Ang mga multo, walang kapasidad na manakit ng mga tao. Nananakot lamang sila at mapapatay ka lang nila sa pamamagitan ng iyong sariling kilos. Yung nakita mo sa paaralan, isa yung isinumpang nilalang. Nilalang na kinakailangang gamitan ng mas maunlad na kamalayan para masilayan. Maaaring napukaw mo ito gamit ang 3 mata ng arkanghel na siyang nagbibigay sa iyo ng kapasidad na makakita. Dagdag pa ng tatay niya, ang nilalang na kanyang nasilayan ay isang sinaunang lalang ng Diyos na umiral pa bago magsimula ang dakilang digmaan sa pagitan ng masama at mabuti. Dahil sa isa itong sinaunang nilalang, batid niyang hindi yun saklaw ng oras at panahon ng mundo. Sa buong kasaysayan din ng tao, wala pang nakitang gano'n na naitala sa kasaysayan. Base rin sa librong hawak ng kanyang ama, naninirahan ng ganoong nilalang sa dimensyong mas mataas pa sa dimensyong ating nakikita. Yun ang rason kung bakit hindi ito nakakapasok sa mundo ng mga buhay. Kaso lang, kapag ang isang tao ay tumanga ng diwang hiwaga ng isang anghel, may tsansang makapasok ito. At kapag nangyari ang ganoong bagay, hahanapin ng nilalang na yon ang nagpalabas sa kanya para kunin ang kanyang kaluluwa. Yon ang magiging daan upang tuluyan itong mabasag ang kadenang nakadugtong sa sumpang tinatangan nito ng ilang daang siglo. Matapos naman itong mailahad ng kanyang ama, dito na nito sinimulang ibahagi ang iilang kakayahan ng nilalang na yon. Sa kasagsagan naman ng pagsasalita nito, di naman niya sukat maisip kung papaano natangan ng kanyang ama ang ganoong katandang libro. Hindi naglaon. Nang mailahad na nito ang lahat tungkol sa nilalang na yan, agad naman niyang itinanong ang bagay na pilit pumupukaw sa kanyang kuryosidad. Dahil sa kanyang sinabi, hindi naman nagdalawang isip ang tatay niya na ibahagi ang kasagutan dito. Ayon dito na, ang pagiging isa niyang albularyo ay tinatawag na salit-saling mana. Ibig sabihin, hindi orihinal na nagmula sa kanya ang karunungan niya.
Maraming maestrong sinunda ng kanyang guro bago niya nakuha ang karunungang kanyang tangan. Kalakip din ng pagpasa ay ang mga pagpapamana sa mga libro at iba pang gamit. Nabanggit din ng tatay niya na swertehan lamang ito sa pagkakaroon ng ganoong guro. Dagdag pa nito na ang pagkakakilala nila ng kanyang maestro ay nagkataon lamang. Yun ang dahilan kung bakit lahat ng kanyang tangan ay orihinal at walang panlilinlang. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, nabanggit nito sa kanya ang pangalan ng nilalang. Yun nga lang pinuno, hindi ito pinabanggit ni Dudoy sa kanyang istorya. Ang pangalan kasi nito nagdadala ng sumpa para sa mga ordinaryong taong basta-bastang magsasambit ng mga katagang yon. Dagdag pa niya na, malayo ito sa mga nilalang na alam natin. Bagaman kumakain ito ng karne ng tao, hindi ito masasabing nagmula sa lahi ng aswang. May kakayahan ding kumontrol ng hayop ang nilalang na yan, subalit malayo ito sa pagkakaroon ng dugo ng isang mangkukulam o barang. Ayon pa sa kanya, lahat ng abilidad ng mga nilalang na alam natin, kayang-kaya nitong gawin. Sinasabi rin ng libro, isang nakakapangilabot na nilalang ang nagkukubli sa totoong anyo nito. Yun nga lang, wala sa talata ng mga pahinang nakasaad ang detalye ukol dito. Matapos naman itong malaman ni Dudoy, halos hindi na siya makapagsalita. Blankong-blanko na ang utak niya dahil kung iisipin, ano naman ang panlaban ng isang hamak na tao kumpara sa nilalang na nabuhay na ng ilang siglo. Nang mapansin naman yun ng kanyang ama, isa lang ang nasabi nito at yun ay walang iba kundi ihinto na muna niya ang kanyang pag-aaral. Oh, hindi yun magiging madali para sa kanya, pero tanging yun na lamang ang naisip nitong paraan para malayo siya sa tiyak na kapahamakan. Dahil sa sinabi ng tatay niya, hindi naman niya maiwasang tumutol. Alam niya kasing sa pag-aaral mahuhubog ang kanyang hinaharap, kaya hindi niya ito kayang talikuran. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, nagdesisyon naman yung hayaan siya hanggang sa siya na ang makapagsabi na yun nga ang mas dapat niyang gawin para mabuhay. Nang wala na silang mapag-usapan, bumalik na sila sa kanilang silid para magpahinga. Pagtungtong naman ng sumunod na araw, hindi na nagdalawang isip na magbaon ng armas itong si Dudoy. Ayon nga sa kanya, mas mainam nang may dala ng hindi kailangan kaysa kailanganin niya ito ng hindi niya dala. Sa pagsapit naman ng 2:00 ng hapon, muling nagsimula ang oras ng pag-aaral niya. Nataon naman noong hindi nila guro yung nagturo noong nagdaang araw, kaya kahit papaano nakampante siyang hindi sila aabutan ng gabi. Para hindi rin mahuli sa klase, maigi niyang pinakinggan ang lahat ng mga paksang ibinabahagi nito. Natapos din niya ang lahat ng ipinapagawa ng guro, kaya pagtungtong ng 6:00, halos wala na rin silang ginawa kundi ang magpahinga. Habang kausap naman niya noon ang mga kamag-aral niya, napansin niyang yung 3 niyang kaibigan na kasama noong nagdaang gabi, sabay-sabay na lumiban. Dahil sa pangyayaring yon, unti-unti na namang sinariwa ng kanyang memorya ang tungkol dito. Sa totoo lang pinuno, sa mga oras na yon gusto niya nang umuwi, pero marami ang pumipigil sa kanya. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, parte ito ng plano ng nilalang na yon. Ayan na, pagdilim ng buong paligid, sakto naman ang pagdating ng guro nila. Unang pasok pa lamang nito sa silid, ramdam na niya ang napakabigat nitong presensyang dala. Pansin din niya ang pagiging tulala nito, tapos mga hindi angkop na kilos ng katawan. Pag-upo na pag-upo pa lamang ng guro nilang yon, pinasulat na sila nito ng mga pahina ng libro. Yung mga kaklase niya, todo na rin sa pagsusulat, habang siya naman, mayat maya ang pagsilay sa may bandang pasilyo.
Bukod kasi sa mga tinig na humihingi ng tulong, may mga naririnig din siyang mga sigaw na animoy senyales para umalis siya sa lugar na yon. Hindi naglaon nang hindi na niya maatim ang kanyang nararamdaman. Napilitan na rin siyang lumabas, dala-dala ang kanyang gamit. Pagsilay naman ng guro niya, agad naman siya nitong inutusang bumalik, pero hindi niya na yon ginawa pa. Makalipas pa ang ilang minuto, pagbaba naman niya ng unang hagdan mula sa ikatlong palapag, napansin niyang parang nag-iba ang simoy ng hangin. Yung mga kamag-aral niyang naiwan sa loob ng silid, narinig na rin niyang naghihiyawan, animoy may nangyari sa mga ito. Ang nakakapagtaka lang, wala siyang nakitang mga taong umakyat para magbigay ng tulong sa mga nangangailangan. Unti-unti na ring dumarami ang mga kaluluwang sumasalubong sa kanya na walang patid na nagbibigay babala ukol sa nilalang na nanananahan sa paaralan. Base sa sinasabi ng mga kaluluwa, matagal na yung gumagala sa lugar na yan at ngayong naroon na siya, naalis na ang selyo ng mga kadena na gumagapos sa kakayahan at sumpang bumabalot dito. Matapos namang marinig ni Dudoy ang tungkol dito, hindi na siya nagdalawang isip na tumakbo papaibaba. Akala niya, muli na naman siya roong makakalabas ng ligtas, pero sa ikalawang palapag pa lamang, nakita niya na itong gumagapang sa kisame. Pagkatitigan naman nilang dalawa, walang pagdadalawang isip naman siya nitong hinabol. Dahil sa ginawa nito, kahit masyadong mataas ang pagitan ng ikalawa at unang palapag, napilitan siyang tumalo ng pasilyo. Pagbagsak naman niya sa lupa, paika-ika siyang tumakbo patungo sa entradang pinto ng paaralan kung saan naroon ang mga gwardya. Maya-maya pa, nang masipat naman niya ang mga bantay, agad naman yung lumapit sa kanya. Dahil sa maayos naman yung kausap, agad naman itong nakuha ang ibig niyang sabihin. Sa halip di na matakot, matapang ng mga itong tinungo ang gusali kung saan siya lumabas. Kaso lang, pagtungtong naman ng mga ito sa damuhan malapit sa liwasan, biglang may pumulupot na galamay sa katawan ng mga ito. Sinubukan nilang magpumiglas mula sa bagay na yon, pero habang tumatagal mas lalo lang itong humihigpit. Kalaunan, naiangat na rin ang 4 na gwardya sa lupa kasabay ng paggapang ng babaeng humahabol sa kanya. Paglapit naman ito sa mga taong yon, harap-harapan naman itong nilamon ng buo at sabay-sabay yung mga gwardyang tumulong. Matapos nun, muling umatungal ng napakalakas ang nilalang kasabay ng mabilis nitong paghabol sa kanya. Mabuti na lang, paglabas niya ng pinto, nasa tabi nito ang kanyang ama. Paghila naman ito sa kanya, meron itong ibinulong na salita na siya namang naging sanhi para makatakas sila. Ilang minuto pa ang lumipas, hindi niya na natanaw ang nilalang. Sinabi ko na sa iyo, Dudoy, hindi naligtas ang paaralang yan. Ngayong tuluyan ang nakaahon ng demonyong yon, wala na tayong ibang mapupuntahan. Magpakatatag ka, sapagkat ito pa lamang ang simula. Pagkalahad naman ito ng kanyang ama, di naman niya maiwasang magtanong ukol sa kung ano ang mangyayari sa mga taong napaslang nito. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, mariin itong inilahad na patay na ang mga taong yon. Upang walang maghinala rito, bago sumapit ang susunod na araw, gagawa ng kawangis ng mga ito ang nilalang. Lahat ng mga taong pinagkuhanan nito ng anyo, habang buhay na susunod sa nais nitong mangyari. Mananatili rin sa kanilang mga katawan ng totoong wisyo ng biktima, nang sa gayoy makapamuhay pa rin naman sila ng normal. Subalit sa kabila nito, di rin gaanong magtatagal ang ganoong sitwasyon. Para kasi mapanatili ang kanilang mga wisyo sa katawang yan, obligado silang kumain ng karne ng tao para mabuhay. At dahil dito,
magsisimula ang pag-usbong ng panibagong lahi ng mga aswang. Dagdag pa ng kanyang ama na kapag nakita niya ang mga taong yon na naglalakad malapit sa kanila, mas mainam na huwag niya yung pansinin. Kung hindi kasi ito tagapagmasid ng nilalang, paniguradong isa ito sa mga nautusan para pumaslang sa kanya. Matapos naman itong maipaliwanag ng kanyang ama, wala naman siyang nagawa kundi ang maniwala. Alam niya kasi sa kanyang sarili na hindi siya namamalikmata sa mga pangyayaring kanyang nasaksihan. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang kanilang pamamahay. Dali-dali silang pumasok sa loob nito, tapos pagkatarangka nila ng pinto, tahimik at maigi nilang pinagmasdan ang buong paligid. Ni isa rin sa kanila walang balak na umidlip at magpahinga, buhat sa panganib na dulot ng nilalang na yon. Pagpatak naman ng 12:00 ng gabi, habang papungas-pungas na siya ng mata, bigla naman siyang natigilan nang may marinig siyang kaluskos sa labas ng bahay nila. Kahit punong-puno ng pangontra ang buong paligid, nakakaya pa rin ng nilalang na yon na ilapat ang kanyang mga galamay sa bakod ng bahay. Sa loob ng ilang minutong pagpapaikot-ikot nito, halos bigo naman niya yung masilayan. Ngunit kahit na ganon, naging matyaga sila hanggang sa dumating na nga ang sandali na masilayan nila ang kabuuan nitong anyo. Paglapat ng liwanag ng buwan sa katawan nito, tumambad sa kanila ang isang babae na may kalahating katawan ng alupihan. Wakwak ang dibdib nito at sa mismong sugat nito meron silang nakitang dila at mga pangil. Gumagalaw ang sugat na yan. Animoy ito ang nagsisilbing bunganga ng nilalang. Hindi lang yan. May mala sa paniki rin itong itsura na nagpapalit bilang mukha ng isang magandang dalaga kapag nasisinaga ng liwanag. Kulay itim din ang katawan nito, tapos binabalot ito ng kakaibang kalasag sa kanyang likod at maging sa kanyang mga braso. May hawak-hawak din itong itim na sibat na inakala nilang pangunahing armas ng nilalang. Matapos naman nila itong masilayan, mariing tinutulan ng kanyang ama na iyon ang pangunahing anyo ng nilalang. Malakas kasi ang kutob nito na baka yun talaga ang orihinal nitong anyo sa sandaling nakawala na yun sa sumpa. Matapos naman itong makapagwika, nagpatuloy lang naman ito sa pagmamasid hanggang sa masipat nila ang kapitbahay nilang antingero na lumabas ng pamamahay nito. Marahil ay nagising ang taong yon, buhat sa presensyang nararamdaman nitong umaaligid. Habang binabagtas naman ito ang daan, rinig na rinig naman ng kanyang ama ang pag-uusal ng nilalang. Dahil sa pangyayaring yan, wala na itong nagawa kundi ang lumabas ng bahay para mabalaan ito sa panganib na umaaligid. Pagkatawag nito sa antingero, laking gulat na lamang ni Dudoy nang makita niya ang taong yon na sinagpanga ng nilalang. Sa sobrang bilis ng pag-atake nito, hindi na yon nakaporma pa. Bago pa man kasi yon makapagbigkas ng mga buhay na salita, tumarak na sa kanyang dibdib ang sibat ng nilalang. Ang mga dumaloy namang dugo sa kanyang katawan, unti-unting hinigop ng bunganga nitong nasa dibdib. Pagkalulo naman dito ng nilalang, agad itong tumitig sa kanyang ama habang nagsasambit ng mga kataga. Sinubukan yung labanan ng tatay niya pero sa loob lamang ng maikling oras natalo ito. Dahil dito, napahagulgul na lamang siya sa pag-iyak habang pinagmamasdan ito mula sa siwang na unti-unting hinihila ng mga galamay. Paglapit naman ito sa nilalang na yan, kagaya ng nangyari sa antingero, inundayan din niyo ng saksak sa dibdib, sabay higop ng dugo nito. Matapos nun, dito na yun humarap sa kanilang tahanan na para bang may hinahanap. Pangisi-ngisi rin ito hanggang sa magdesisyon na itong lumayas sa kanilang lugar. Sa isang iglap, nilamon ng anino ng kadiliman ang nilalang.
Sa pagkawala nito, mabilis na bumalik ang katahimikan sa paligid na parabang walang nangyari. Si Dudoy naman noon, naiwang nakaupo sa may bandang siwang, pilit na sinasariwa ang mga pangyayaring kanyang nakita. Hanggang sa mga oras na yon, hindi pa rin siya makapaniwala na wala na ang kanyang ama. Pagpatak naman ng sumunod na araw, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung lumabas sa silid kung saan ito nagpapahinga ng kanilang ina. Dala naman ng pag-aalala, agad naman niya yung nilapitan para kausapin. Noong una, napansin niyang parang wala naman itong pinagbago at parang totoo ito. Ngunit sa katagalan may nasipat siya roong kakaiba. Yung mga mata nito, napakatagal kong kumurap, tapos parang wala itong totoong emosyon. Dahil sa kanyang mga natuklasan, abot langit naman ang takot na kanyang naramdaman. Ngayong wala na kasi ang tatay niya, hindi na niya alam kung ano na ang gagawin niya. Para naman hindi ito makapagbigay ng takot sa kanyang kapatid at ina, pilit niya itong itinago. Sinarili ni Dudoy ang pagluluksa habang nag-iisip ng mga bagay na pwede niyang magawa. Upang makaiwas din sa tiyak na panganib, hindi na niya ninais pang lumabas ng bahay. Naisip niya kasing kung magtatago siya, makakalimutan din ito ang tungkol sa pag-iral niya. Ngunit, lingid sa kanyang kaalaman, hindi marunong makalimot ang nilalang na yon. Dala na rin ng mga matagumpay na pag-atake nito. 9 na araw siya nitong pinagpahinga. Ang mga araw na yon, ginamit ni Dudoy sa pananaliksik ng lahat ng mga karunungan ng tatay niya. Bagaman may mga pagkakataong nagagalit ang peke niyang ama, pinipili niyang wag na lamang itong pansinin. Alam niya kasing wala naman itong kredibilidad na pagalitan siya, lalo pat isa lang yung impostor. Pagtungtong naman ng 10 araw, muling umaligid sa bayan ang nilalang. Sa gabi-gabing pagbabantay noon ni Dudoy, nasaksihan niya kung papaano yun umunlad sa pamamagitan ng mga taong nakakain nito. Habang tumatagal, mas umiiba ang anyo ng nilalang na yon na siyang nagdulot ng matinding takot at pagkabahala sa kanyang panig. Inaasahan niya kasing nagpapalakas lang ito bago yun magsagawa ng panibagong pag-atake sa bahay nila. Maliban din sa gabi-gabi nitong pananalasa, ay ang pagsimula na rin kumain ng karne ng tatay niya. Medyo nakakabahala yon para kay Dudoy, lalo pat umuwi ito sa kanilang tahanan. Ang ikinakatakot niya, paano kung taluhin na nito ang kanyang ina at mga kapatid? Dagdag pa niya na kahit impostor ang taong yon, hindi niya pa rin magagawang paslangin ito sa harapan ng kanyang pamilya. Siyempre, bukod sa kanya maibubunto ng sisi, hindi niya rin maisip kung papaano niya ito maipapaliwanag. Dahil sa mga ganoong alinlangan, nagdesisyon siyang maghanap ng taong mapaghihinga ng tulong. May mga pagkakataon na ring tinatanong niya ang kanyang ina kung saan sila pwedeng tumungo kapag umalis sila sa lugar na yon, para naman kahit papaano may alam siyang mapaglilikasan kung yon ay kinakailangan. Ngunit sa kasamaang palad, sa dinami-rami ng taong nilapitan niya, walang nagpaunlak. Bawat isa sa mga manggagamot na hiningan niya ng tulong, may mga mahalaga ring problemang nire-resolba. Hindi lang yan, nalaman din niyang pare-pareha sila ng kinakaharap na kalaban. Dahil dito, nang mapagtanto niyang hindi na sila ligtas sa bayan, nagdesisyon na siyang abisuhan ng kanyang ina na umuwi sa probinsyang kinalakihan nilang mag-asawa. Sa tulong din ng libretang nakuha niya sa silid ng tatay niya, ginamitan niya ng usalang impostor upang umayo nito sa kanyang nais. Dahil dito, napapayag niyang sumang-ayon ng nilalang na yan, kalakip ng pagtutol nitong sumama. Ang naging rason nito, marami itong trabahong kinakailangang gawin. Pilit din itong kinukumbinsi ang nanay niya na walang masama sa pagbabakasyon.
Matapos namang makapagdahilan ni Manoy Romeo, hindi na rin tumutol pa ang nanay niya. Maging ito man kasi, aminadong gusto ding makabalik sa lugar na kinagisnan nilang dalawa. Matapos naman niya yung mapapayag, kinabukasan mismo umalis na sila. Akala kasi ni Dudoy dito na matutuldukan ng lahat ng mga pangyayari, pero lingid sa kanyang kaalaman, umaayon din pala ang kanyang desisyon sa plano ng nilalang. Pagkaraan ng ilang araw na paglalakbay, narating nila ang lugar ng Esperanza sa lalawigan ng Sultan Kudarat. Probinsya na probinsya ang lugar na yon at napakalayo nito sa bayang kinagisnan nila. Sa pinakadulong parte ng Esperanza, narating nila ang baryo kung saan pawang mga kamag-anak lang nila ang nakatira. Bagaman hindi naging mainit ang pagtanggap sa kanilang pamilya, labis namang ikinagulat ng lahat nang magpakilala na sila. Bawat isa sa kanilang mga kadugo, halos hindi makapaniwala na darating ang araw na yon. Kalaunan, nang makilala na nila ang kanilang mga purong kadugo, napag-alaman niyang buhay pa pala ang mga magulang ng tatay niya. Kung hindi siya nagkakamali, nasa edad 100 taon na ang mga ito noong mga panahong yon. Sa lahat ng mga kapamilya nilang masayang nakikipag-usap, tanging ang ama ng tatay niya ang bukod tanging nakasimangot. Walang kaide-ideya si Dudoy sa nararamdaman nito, pero bakas sa mukha ng matanda ang mga katanungang tila bang naghihintay ng mga sagot. Kinagabihan, habang tulog ang kanyang nanay at mga kapatid, pasimple itong pumasok sa silid kung saan sila nagpapahinga. Nang maramdaman naman niya ang presensya nito, dali-dali naman siyang napaupo hanggang sa magpang-abot na ang kanilang mga mata. Pagtitig naman ng lolo niya, nagsenyas ito na sumama siya. Dahil dito, wala nang nagawa si Dudoy kundi ang sumunod. Nang makalabas na sila ng bahay, bumungad sa kanya ang napakagandang tanawin. Sakto ring maliwanag ang buwan, kaya niyaya siya nitong maglakad-lakad sa labas. Di pa man sila nakakalayo sa bahay na kanilang tinuluyan, laking gulat na lamang niya nang maglahad ito ng iilang mga katotohanan ukol sa pagbisita nila. Kung gayon, patay na pala si Miyong. Nakakaawa naman ang anak kong yun. Hindi ko inakalang ganito ang mangyayari sa kanya. Apo, alam kong mabigat ang dinadala mo. Alam ko ring may kinalaman niya sa demonyong matagal nang isinumpa ng ating mga ninuno. Halika, sumama ka sa akin. Ipapakilala kita sa ating pamilya. Pagkalahad naman ito ng matanda, agad naman nilang pinasok ang isang masukal na kakahuyan. Halos magtatatlong oras din silang naglakad doon hanggang sa marating na nila ang pinakapuso nitong bahagi. Literal na wala pang taong nakakarating sa lugar na yon dahil sa wala siyang nakikitang bakas o palatandaan ng kahit isa sa mga ito. Nasisiguro rin niyang mga katutubo lang ang nakatira rito na matagal nang nagmamay-ari sa nasabing gubat. Maya-maya pa, pagtigil naman ng lolo niya, bumungad sa kanila ang isang arko na animoy bukana ng isang tagong baryo. Dahan-dahan nila itong pinasok hanggang sa tumambad na sa kanyang mga mata ang isang lumang baryo na pinamamahayan ng mga taong ubod na ng tanda. Sa maniwala kayo o hindi, ang pinakabata sa mga ito, umiidad ng 100 taon. Kabilang doon ang lolo niya, kaya lubos niya talaga itong ipinagtaka. Sa kabila ng ilang siglong pamumuhay ng mga ito, di niya yun nakikitaan ng panghihina. Bawat isa sa mga matatandang naninirahan, kasing lakas pa ng mga kalabaw. Wala rin siyang nakitang may karamdaman na animoy bawat isa sa mga ito, pawang mga mandirigma ng kani-kanilang mga panahon.
Pagsilay naman sa kanila ng mga taga roon, agad naman sila nitong pinalibutan. Ang unang napansin ng mga ito sa kanya ay yung nakasuksok na libreta ng tatay niya sa kanyang bulsa. Dahil dito, agad naman siyang inutusan ng pinakamatanda sa baryo na ilabas ito. Siyempre, nang marinig naman ni Dudoy ang sinabi ng matanda, hindi naman niya yun pinagdamutan. Pagkakuha naman ito ng libreta sa kanya, dito na yun nagsimulang magpaliwanag ukol sa nilalang na kinakaharap niya. Ayon dito, marahil ay nakalimutan ng kanyang ama ang lokasyon ng mga selyo sa mga lugar na pinaglalagakan ng mga sinaunang nilalang. Dagdag pa ng matanda na, sa kabuuan, nasa 17 selyo ang binabantayan nila na nasa kamay naman ng mga taong inutusan nilang pumunta sa bawat lugar. Nabanggit din ito na maaaring dahil sa katagalan kung kaya't nakalimutan ng tatay niya ang tungkol sa pambasag ng selyo. Bagaman naunawaan niyo ng matatanda kung bakit nangyari ang ganoong bagay, hindi pa rin nila ipinagsasawalang bahala ang mga naging kapabayaan nito. Mariin din itong inilahad na dahil sa paglaya ng nilalang, paniguradong susugurin sila nito para hanapin ang iba pang pambasag sa mga selyo. Nang marinig naman yun ni Dudoy, agad naman siyang nakaramdam ng takot at pagkabahala dahil ang buong akala niya magagawa rin nitong paslangin ang lahat ng mga matatandang naroon. Ngunit, pagtitig naman sa kanya ng namumuno sa baryo, nakaramdam siya ng kapanatagan sa kanyang sarili. Huwag kang mag-alala, Apo. Hanggang dito na lamang ang paghahasik niya ng gulo. Sa dinami-dami na naming nakaharap ng mga sinaunang nilalang, abay hindi na kami panghihinaan sa isang yan. Matapos naman itong masambit ng matanda, bahagya naman itong itinuro ang medalyon na nakasabit sa kanyang leeg. Ayon dito, ang medalyon ni Arkanghel Adriel ay hindi para sa kapangyarihan o kaligtasan ng isang tao dahil ang medalyon na yan nakatuon ng kapangyarihan sa pagpapanatili ng mga selyo. Kabilang din dito ang iba pang hindi gaanong kilala ng mga arkanghel at anghel. Nang marinig naman ni Dudoy ang tungkol sa bagay na yan, dito niya naunawaan kung bakit gamit na gamit sila Arkanghel San Miguel at Gabriel ng mga albularyo. Marahil kasi sa lahat ng mga arkanghel, tanging sila lamang ang inuutusan ng Panginoon na tumulong sa mga taong may biyayang nagmula sa kanila. Ang ganoong panibagong kaalaman ang mas nag-udyok pa sa kanya na palawakin ang karunungan sa lihim na aral. Matapos ang pag-uusap, inutusan naman ng namumuno sa baryo ang paghahanda ng bawat isa. Inaasahan kasi nilang darating sa susunod na gabi ang nilalang, kaya hindi na sila dapat magpakakampante pa. Napagkasunduan nilang gagamitin nilang pain si Dudoy, kaya sa gabi ring yun, pinagbawalan na siyang bumalik sa baryo kung saan naroon ang kanyang pamilya. Pagpatak naman ng sumunod na araw, marami siyang nakitang kakaiba sa lugar na yon. Anya, doon niya nasaksihan kung papaano magkaisa ang mga diwata at mga tao. Bawat isa sa mga ito, nagtutulungang makagawa ng mga bitag at pangontra para sa nilalang na paparating. Lumikha rin sila ng isang malaking lambat na gawa sa buhay na baging na matatagpuan lamang sa puso ng gubat. Matapos ang isang buong araw na paghahanda ng pangkat, nagsimula na ang pagpapahinga kasabay ng pagtataas ng bakod at puder sa kanilang katawan. Mula 2:00 ng hapon hanggang 5:00 ng dapit hapon, walang ginawa ang mga ito kundi ang manalangin ng nakapatira pa. Si Dudoy naman noon, piniling sumabay na rin sa paniniwalang mapapalakas din ito ang kanyang depensa. Pagpatak naman ng 6:00, habang unti-unting binabalot ng kadiliman ng buong paligid, tahimik naman silang nagsikumpulan sa sentro ng baryo. Si Dudoy noon, halos hindi na rin mapakali dahil sa mga mangyayari.
Sa kasagsaga ng katahimikan ng paligid, nakarinig siya ng malalakas na pag-atungal. Mga atungal na hindi bastang naririnig sa kahit na anong uri ng nilalang. Dahil dito, isa-isa nang nagsihugot ng sandata ang mga matatandang naroroon. Ayon sa kanya, nasa 15 matatanda ang naghihintay sa pagdating ng nilalang. Napansin din niyang may mangilan-ngilan sa mga ito ang nakasuot din ng medalyon na may kahawig ng sa kanya. Sa puntong yon, halos pigil hininga na talaga itong si Dudoy hanggang sa inutusan na nga siya ng namumuno na lumakad papalabas ng baryo. Noong una wala pa naman siyang napapansin, pero paglabas niya sa arko, dito niya nakita ang nilalang na may kalahating katawan ng alupihan. Nagwawala itong tumatakbo sa gubat hanggang sa makita na siya nito. Walang sabi-sabi, buong puwersa naman yung lumusob papalapit sa kanya, dahilan para yakapin na siya ng matinding takot. Sa halip na manatili, napilitan siyang bumalik sa baryo. Pagsilay naman ng lolo niya sa ginawa niya, bitbit ang gulok nito. Matapang nitong sinalubong ang nilalang na yon. Ganon din ang ginawa ng mga kasama niya hanggang sa unti-unti na nila itong mapalibutan. Gamit ang mga pantigalpo at panselyong dasal, sinubukan nila itong ipako sa lupa. Yun nga lang, masyado na itong malakas dahil sa nakain itong mga tao. Kalaunan, nang mabasag naman ito ang pinakawalan nilang usal, mabilis nitong sinugod ang iilan sa kanila. Ang mga nauna rin itong pinunterya, pawang mga matatandang nagtatangan ng medalyon. Dahil dito mabilis namang binalot ng kaguluhan ng buong paligid. Ayon kay Dudoy, na sa kanyang pagmamasid, hindi siya naniwalang mga matatanda ang nakikipaglaban sa nilalang na yon. Bukod kasi sa napakalikse ng mga ito, walang kapaguran din yung gumagamit ng kapangyarihan ng mga elemento. Dagdag pa niya na, likas na rin sa mga ito ang pagtatanga ng hindi kapani-paniwalang lakas na siya namang naging daan para masukol nila ang nilalang. Matapos namang magutay-gutay ng mga ito ang lahat ng galamay, dito na nila sapilitang inihiwalay ang katawan ng babae sa wangis ng alupihan. Ang kaso lang, pagkahati naman ito sa dalawa, may mga umusling nilalang sa pang-ibabang katawan nito na gawa sa purong mga buto at dugo. Dahil sa hindi nila inaasahan ang bagay na yan, dalawa sa kanilang mga kasama ang nalagas. Yun din ang naging daan ng nilalang para malamon nito ang 2 medalyon na nagsisilbing selyo. Nang masipat naman yon ng lolo niya, agad naman itong nagsambit ng mga engkantasyon hanggang sa makita ng kanyang mga mata ang gulok nitong hawak na binabalot ng matinding aura. Walang sabi-sabi, bigla naman itong sinugod ang babae, ngunit bago pa man yun makalapit, napilitan itong lumihis ng daan buhat sa mga matatalas na hangin na pinakawala nito. Matapos nun, pansamantala yung binalot ng kadiliman hanggang sa doon na tumambad sa kanila ang wangis ng babae na meron ng kalahating katawan ng tao. Kung titingnan, para lang itong ordinaryong nilalang. Subalit ayon sa matandang namumuno sa baryo, ang wangis na yon ay medyo malapit na sa totoong anyo nito. Naniniwala ang matanda na sa sandaling makuha nito ang kabuuan ng medalyon, magagawa na rin itong magamit ang kabuuan ng kanyang lakas. Hindi yun magiging maganda para sa kanila. Gawa ng bawat medalyon nagtatanga ng iba't ibang abilidad ng kaliwa. Matapos naman itong makapagsalita, ngumiti lang naman ang babae habang ibinababa ang 2 kamay nito. Pagbuka naman ng malalapad nitong pakpak, mula sa kanyang braso merong umusling mga pulang ahas. Napakaliliit ng mga nilalang na yan, pero paglapat nito sa lupa, bigla itong lumaki ng 1000 ulit. Sa sobrang lalaki ng mga nilalang, halos may kukumpara mo na ito sa isang matandang markupo.
Pagsugod naman ng mga ito sa kanila, hindi na nagdalawang isip na gumamit ng apoy ang matandang namumuno sa baryo. Nagtawag na rin ng mga engkanto ang iba para lamang matapatan ng dami ng mga ito. Matapos naman nila itong gawin, bigla naman nilang nasipat ang babae na mabilis na sumusugod papasok sa lugar. May kasama itong tikbalang na may malaking sungay sa noo na hindi naman nila mawari kung ano ang magiging silbi nito. Paglapit naman ng nilalang sa bukana ng baryo, buong lakas na sinuwag ng tikbalang ang pananggalang na nagbibigay proteksyon sa lugar. Paulit-ulit niya itong sinuwag hanggang sa tuluyan niya na itong mabasag. Nang makapasok na ang nilalang ngayon, pansamantalang naantala ang paglalaban ng mga tinawag nitong nilalang at ng iilang matanda. Hindi naglaon nang binalot na ng katahimikan ng buong paligid. Dito na nagsimulang makipag-usap ang namamahala sa baryo doon sa nilalang. Nang marinig naman ng babae ang sinabi nito, agad naman yung sumagot. Gamit ang boses nitong animoy binubuo ng maraming individual. Ayon sa nilalang na yan, lahat ng medalyong naroon kukunin niya para buhayin ang kanyang mga kapatid at kasama. Ang mga kasamahan naman itong lumipat na sa mga lugar kung saan naroon ang mga selyo. Pupuntahan din niya para kunin ang pagmamay-ari ng mga ito. Sa sandali ring nabuo na niya ang lahat ng medalyon. Yun na ang magiging hudyat ng pagsiklab ng ikalawang dakilang digmaan. Magiging parte na rin yun ng paghuhukom dahil sa dami ng taong mamamatay. Mariinding inilahad ng nilalang na yan na sa mga sandaling yun wala na silang kakayahan pa para talunin siya. Ngunit nang marinig naman ito ng namamahala, tumawa lang naman ito. Habang tahimik itong nakatitig sa nilalang, may dinukot ito sa kanyang bulsa kung saan pagkakita naman dito ng matanda, labis yung ikinagulat ni Dudoy. Ang kinuha kasi ng taong yon, walang iba kundi ang ginintoang medalyon ng arkanghel na si Adriel. Paglapat naman niya rito sa kanyang dibdib, pansamantala itong binalot ng isang ginintoang ora. Sa sobrang lakas nito, binulag nito pansamantala ang napakaraming ahas na umaaligid sa lugar nila. Napatras din ng bahagya ang babae at maging si Dudoy noon nabulag ng ilang segundo. Pagbalik naman ng kanyang paningin, dito niya nakita ang dakilang anyo ng matanda. Bukod sa tangan nitong gininto ang pakpak, napansin din niya ang napakalakas na presensya na bumabalot sa hawak nitong tabak. Nasisipat na rin niya ang balutin nitong gawa sa purong usal, kalakip ng kalasag nito na animoy kayang sumalag ng kahit na anong uri ng atake. Pagsilay naman doon ng babae, muli na naman itong umatungal, sabay utos sa mga halimaw na tinawag niya na pagkaisahan nito. Dahil dito, mabilis naman siyang sinugod ng mga ahas hanggang sa tuluyan na nitong napuluputan ang buo niyang katawan. Akala nung nilalang nagtagumpay na siyang patayin ng namumuno sa baryo. Pero ilang segundo lang ang lumipas, lahat ng ahas na pumulupot dito nalusaw. Bago rin kumurap ang babaeng yon, tumambad na sa kanyang harapan ang matanda. Mabilis nitong hinawakan ng kanyang leeg, sabay unday ng saksak sa kanyang tagiliran. Pagramdam naman itong tatagos yun sa kanyang depensa, mabilis naman yung nagpumiglas, sabay atras sa kinaroroonan nito. Maya-maya pa, nang magkaroon na sila ng sapat na distansya, muli itong sumugod. Gumamit ito ng panlilinlang at pangkubli, sa paniniwalang yon ang magiging daan para matalo niya ang matanda. Kaso lang lingid sa kaalaman nito, may mga matang nakakakita sa lahat ng sandatang tangan ng matandang yon. Dahil sa ganoong kakayahan ng mahiwagang armas, walang kahit na isang atake ang nagagawang makatagos dito. Doble-doble rin ang pinsalang na ibibigay nito sa nilalang, buhat sa presensya nitong nanunupok ng katawang lupa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbubuno,
kitang-kita ni Dudoy ang mabilis nitong pagkatalo. Dumaan pa ang 10 minuto na kaya ng lusawin ng matanda ang lahat ng sibat na nailalabas nito. Nakaya na rin niyang maputulan niyo ng kaliwang kamay na siya namang tumagos sa kaliwa nitong pakpak. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman itong wala ng kakayanang lumaban ang nilalang, hindi na rin niya pinatagal ang buhay nito. Pagkaapak niya sa ulo ng babae, buong puwersa niyang itinarak sa puso nito ang kanyang armas. Tumagos yun hanggang lupa, at bago pa man niya yun mahugot, mabilis itong nilamo ng apoy. Halos hindi ito tinantanan ng nagngangalit na apoy hanggang hindi natutupok ng tuluyan ang kabuuan ng wangis nito. Matapos ang pangyayaring yan, mabilis namang gumapang papalayo ang mga naiwang ahas, ngunit bago pa man yun makatakas, hinigop ito ng isang malakas na enerhiya papalapit sa kinaroroonan ng babaeng natalo ng matanda. Dahil dito, dinanas nila ang kaparehas na tadhana nung nilalang. Pagbalik naman ng katahimikan sa paligid, napansin nila ang panghihina ng matandang gumamit sa arkanghel. Kahit kasi hindi yun magsalita, kitang-kita nila ang paghinga nito ng malalim, kalakip ng pagkakaroon nito ng bitak sa katawan. Segundo lang din ang lumipas nang bigla itong mapalupasay sa tabi ng nilalang na natalo nito. Pagsipat naman doon ng kanilang mga kasama, dali-dali naman nila itong nilapitan para tulungan. Kayo na ang bahalang pumili sa susunod na mamumuno. Isa lang ang hiling ko bago ko tumawid sa kabilang buhay. Ipunin niyo ang lahat ng medalyon at ilibing niyo sila sa banal na lupa. Batid kong hindi na sila ligtas. Unti-unti nang lumalakas ang ating mga kalaban. Kaya dapat tayo'y maalarma at maghanda. Matapos naman itong masambit ang mga katagang yon, binawian na rin ito ng buhay. Ang pagkamatay nito, nagdulot ng matinding hinagpis sa baryo. Yun na rin ang naging dahilan ng mga matatanda para bawiin sa kanilang mga disipulo ang mga medalyon. Hindi naman tumutol sa ganoong bagay si Dudoy, lalo pat maging siya man, naranasan na ang hagupit ng isa sa mga sinaunang nilalang. Para mapaghilom ang sugat sa kanilang mga puso, ipinagtapat nila sa kanilang mga kamag-anak ang nangyari. Nung malaman naman ito ng nanay niya, abot langit ang naging pagdadalamhati nito sa nawala niyang ama. Upang mapagaan naman nila ang sakit na dulot ng pagkawala ng mahal sa buhay, nagdesisyon silang manatili doon ng 2 pang linggo. Hanggat kaya nila, ibinaling nila sa ibang bagay ang kanilang mga atensyon hanggang sa unti-unti na nilang nakalimutan ang mga masalimuot na pangyayari sa kanilang pamilya. Nang maramdaman nilang handa na sila, doon na sila nagpasyang bumalik sa bayan. Marami man ang nagtanong ng panandalian nilang pagkawala. Sinikap nilang manahimik na lamang. Isa kasi yon sa kanilang pamamaraan upang respetuhin ang kaluluwa ng namayapa nilang ama. Magmula rin nang nangyari yon sa kanila, hindi na siya bumalik sa pag-aaral. Lahat ng naiwang responsibilidad ng tatay niya, siya ang nagtaguyod pagpapakita ng kanyang pagsisisi. Naunawa naman yon ng kanyang ina, kaya kahit papaano hinayaan lang siya nito sa mga bagay na nais niya. Ngayong matanda na si Dudoy at may sarili ng pamilya, gabi-gabi pa rin siyang hinahabol ng bangungot na may kinalaman sa kanyang nakaraan, lalong-lalo na noong minsan niyang tanganin ang ginintoang medalyon ni Arkanghel Adriel. Okay, shoutout muna tayo bago tayo magbigay ng opinyon. Andyan sina Rania at kay Carol Manzanob Brigo. Pa-shoutout daw sa asawa niya na silent listener na si Bernard Abrigo. Andyan din sila
Beltran, Christopher Banitog, Bumbay Victoria, Jan Duat, Christian Bautista, Jun Colado, Anthony Sela, Venom, Jomar Mortis, kay Sammy Elisan, mga taga Sibalom Antique, kay Alfie Gamido, Wilkie Umerez, Michael Perez, Greki Haniero, Robin Estosane, Endgame 115, at kay Dexter Bualan. Maraming salamat sa inyo. Konti lang yung napili ko kasi madaling araw ako nag-shoutout ngayon. Konti pa lang yung mga nagko-comment sa pin comment natin. Okay, masasabi ko dito sa kwento na to, Arkanghel Adriel. Alam nyo ba na isa to sa malalakas din na Arkanghel? Pero dito sa kwento na to, parang isa lang siyang selyo. 'Di ba? Isipin niyo, hindi siya ginamit bilang pakikipagkombate. Ginamit siya bilang selyo. Bakit? Kasi si Arkanghel Adriel, sobrang lakas talaga niyan pagdating sa depensa. Di ko nga alam kung bakit sinabi dito na pagdating sa pamproteksyon sa katawan, hindi siya gaanong ginagamit. Ginagamit yan. Yan yung para sa akin isa sa mga pinakamatibay na kabal o proteksyon sa katawan. Si Arkanghel Adriel. Ganda niyan. Subukan yung i-search. Tingnan nyo kung anong klaseng pagkatao meron tong napakatinding Arkanghel na to. Pero alam nyo, itong kwento na to, ang ganda nito eh. Feeling ko mahaba to, tas kinumpak lang para sa isang kwento kasi nga, mahaba na yung mga nilalapag natin dito sa channel eh. Pero kung ako, alam ko hindi lang ito yung nangyari kasi katakatakot na digmaan to eh. Iba't ibang klaseng nila lang muna yung ipapadala nung lumusob sa kanila na babae na kalahating alupihan. Kasi, bakit final boss ka agad, diba? Alam ko, unti-unti yan eh. Pero dito sa kwento na to, nirekta niya na kaagad kasi yun din naman yung pinakapunto nun. Maganda lang rito, siguro lahat ng mga tawag dito, di ba may mga maestro tapos yung mga estudyante nila, kinuha nila lahat ng medalyon tapos inilibing sa banal na lupa. Ang tanong, yung banal na lupa na ba yun yung tinatawag nating bundok Banahaw? O meron pa kayong ibang alam na lugar? O baka pwede ring hindi pa nababanggit yun sa mga kinuwento natin. Pwedeng sa Biringan, pwedeng dun sa yung may ilog na sacred water, yung maraming mga isda na may oras yun tapos pinapakain yung mga isda doon. Tapos sobrang hiwaga nung ilog na yun. Kasi nga, nare-respeto nila yung mga nakatira. Pwedeng doon. O, di ko masasabi, mismong sa Mayon. Di ba? Ang hirap sabihin. Pero, kung nasan man yung mga medalyo na yun, alam kong nasa mabuti na silang kalagayan. Sana lang, hindi magtagumpay kung sino man yung nilalang na gustong kumuha roon at basagin yung mga selyo. Overall, masasabi ko sa kwento, napakaangas. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Gandang umaga, gabi, o kung nasan man kayo. Meron tayong iaalok sa inyo na bago. Alam nyo, kung meron na kayo nito, Gumamela Celis, 10 Elements, tapos yung mga dignum natin na medalyon, San Benito. Sobrang gandang i-partner nito, lalo na kapag magdadasal kayo. Ano ba to? Ito yung tinatawag namin bago ngayon na insenso ni Pinuno. Ito yung packaging niya. Ano siya? Tapos ito yung pinaka mismong insenso. Yan. Tapos kung mapapansin ninyo, dyan sa YouTube channel ko, sa Ang Pinuno, meron shorts dyan na tungkol dun sa kamay ni Jesus, dun sa Bicol. Dito ko kinuha yung concept nun. Nakalagay siya rito sa golden pouch natin. Ito siya. Yan ang ganda oh. Yan oh, di ba? Kuwang-kuha niya. Yung nasa kuweba, nung napasukan namin. Yung kuweba na yun, yung kamay ni Jesus dun, tuwing mahal na araw, o kinukwento nung tour guide namin na maraming albularyong pumupunta ron para magpabendisyon ng mga karga nila o kumuha ng mutya. Doon ko nakuha yung concept na yan, di ba? Ang ganda. Ano ba silbi nito? Ito yan. Kapag magdadasal kayo, pinakamagandang araw, Tuesday, Wednesday, Saturday, tsaka Friday. Pinakamagandang oras, kayo na bahala. Pero pinaka-the best para sa akin talaga, alas 6. Kahit sino naman sa inyo siguro alam na yan. Lalo na yung mga talagang nagpa-practice, yung mga talagang nagdarasal para sa lihim na aral. Alas 6 talaga yan. Ito yung pinaka-insenso natin. Yan siya.
So, kahit nasa loob kayo ng bahay, kahit nasa opisina kayo, pwede nyong sindihan to. Kasi ito nyo siya lalagay. Yan. Tayo nyo ganyan. Check nyo. Tapos habang nakasindihan, sabayan nyo na ng dasal. Lalo na nga yung sinasabi ko kanina, yung may mga gumamela selis, to, saktong-sakto yan, to yung pinapakain nyo to ng dasal. Sabayan nyo yung pagsindi ng insenso. Kahit hindi naman araw-araw, kung kailan lang yung libre nyong oras, o yung magandang araw para sa inyo, the best siyang i-partner, lalo na sa mga karga niya yan. Tsaka yung mga kumuha rin sa amin ng mutya noon, pwedeng-pwede nyong i-partner yan. Bango. Yan. Tsaka kahit wala kayong orasyon, kahit wala kayong dasal, wala kayong kailangan dasalan, sindi lang kayo sa bahay niyo nito. Araw-araw kahit alas 6. Lalo na kung yung bahay ninyo may mabigat na problema, puro negative energy, sobrang ganda nito, pampataboy. Yan, sakto yan. Magtataboy tayo ng mga negative energy rito sa kwarto. Ayan, kaya kung interesado kayo, yung link neto nasa baba lang ng video na to, tsaka yung ibang link nasa description ko lang. Makikita nyo yan. Click nyo lang yun. Yan, makakabili na kayo yan. 20 pieces nga pala to. Kaya sobrang tagal nyo itong gagamitin. Lalo na kung once a week lang kayo magdadasal. Basta depende talaga sa paggamit ninyo. Yun lang. Salamat.